Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, February 19. Sigil sa kuryente ng Spelapco, tumaas. Rate ng Pelco 2 at 3, bumaba. Ten-month-old na sanggol, binugaw ng sariling ina sa Angeles City. Senator Hontiveros magpapatawag ng inquiry ukol sa issue ng online sexual abuse. Pagkakatalaga ni Secretary Dizon sa DOTR, makakatulong sa development ng Clark Aviation Capital, ayon yan sa SIA. Gilas Pilipinas, nasa Taiwan na para sa 2025 FIBA Asia Cup qualifiers. At Filipino singer pasok sa The Voice USA. Pabatid po sa mga manonood, ang susunod na balitang inyong masasaksihan ay may sensitibo at maselang paksa. 8 menor de edad, kabilang ng isang 10 buwan na sanggol, ang binugaw ng kanilang sariling ina. Bunsod dito, magpapatawag ng Senate inquiry si Senator Risa Hontiveros para talakayin ang lumalalang kaso ng online sexual abuse and exploitation. Magbabalita si Ashley Punsalan. Binugaw ang mga sariling anak kabilang na ang isang 10 buwan na sanggol. Ito ang akusasyon sa isang ginang at 3 nitong kaanak na inaresto ng National Bureau of Investigation Human Trafficking Division sa Angeles City, Pampanga noong February 6. 8 menor de edad ang biktima, kasama na rito ang 4 na anak mismo ng isa sa mga sospek. Ayon sa NBI, inilalako ng mga sospek ang mga child sexual abuse materials at live streaming content tampok ang mga biktima sa iba't ibang online platforms. Sa hiwalay na operasyon na isinagawa naman sa Bamban, Tarlac nitong February 11, nadakip din ng isang Pinay kaugnay ng kaso ng American national na si Joseph Graham na nakitaan ng mga child pornography materials noong September 2024. Napag-alaman na ang Pilipina mismo ang nag-send kay Graham ng mga masaselang larawan ng kanyang mga menor de edad na anak at pag-aalok nito ng mga sexual live shows. Inalmahan naman ito ni Senate Deputy Minority Leader Senator Risa Hontiveros. Sa kanyang Facebook post nitong Linggo, February 16, bilang isang nanay ay nasaktan umano siya nang malaman ang kalunos-lunos na sinapit ng mga musmos na bata kapalit ang pera. Si Hontiveros ang author ng Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Law o ang Anti-OSAEC Law na naglalayong maging solusyon sa lumalawak na problema ng digital child sexual abuse. Ani Hontiveros, nakababahala ang patuloy na paglaganap ng pang-aabusong sexual sa mga kabataan at kababaihan sa kabila ng batas. Kaya naman nais ngayon ng senador na kilala rin sa pagtindig para sa karapatan ng mga kababaihan ang magpatawag ng Senate inquiry kaugnay ng usapin pati na rin ng mga bagong trends tungkol sa OSAEC. Nanawagan rin siya sa mga social media companies na mas paigtingin ang kanilang seguridad at regulasyon ukol rito. Layon din umano ni Hontiveros na panagutin din ang mga internet service providers at e-wallets o remittance centers na maaaring naging bahagi ng mga transaksyon na nagpapalago ng OSAEC kung kinakailangan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa ibang balita, positibo umano ang pamunuan ng Clark International Airport Corporation o SIAC na makakatulong sa development ng Clark Aviation Capital si bagong Transportation Secretary Vince Dizon. Sa isang pahayag sa media, sinabi ni SIAC President Jojit Alcazar na ang liderato ni Dizon bilang isang dynamic city builder ay paborable sa mga isinusulong na programa ng state-run firm.
Binati rin ni Acuzar si Dizon at pinaabot nito ang kanilang kahandaan sa pakikipagtrabaho sa bagong kalihim para sa ikauunlad umano ng rehiyon. Bilang pinuno ng Department of Transportation, uupo rin si Dizon bilang chairperson ng SIAC Board of Directors. Ayon sa SIAC, nagsimula na ang proseso para sa pagtatayo ng mga aviation-related infrastructure para sa Clark Aviation Capital. Maliban pa rito, inaasahan ding ipagpapatuloy at mapapabilis ni Dizon ang pagtatayo ng North-South Commuter Railway na siyang magdurugtong sa New Clark City at Clark International Airport sa Metro Manila at sa Laguna. Samantala, isang jeepney driver na namamasada patungong San Matias, San Fernando, Pampanga ang nasalisihan ng kanyang bag habang kinukumpuni ang kanyang jeep na nasiraan at nakaparada sa gilid ng kalsada. Ayon sa isang pasahero, pasado alas 9 ng umaga nang makita niyang kinuha ng isang hindi pa nakikilalang lalaki ang bag ng driver. Gayunman, hindi pa nakalayo ang sospek ay agad din itong nahuli at pinalibutan sa kalsada. Sa kalaunan, ilang pulis na mula sa Camp Olivas ang agad na rumisponde sa nasabing insidente. Nadiskubre rin na parehong taga Santo Tomas ang driver at ang sospek. Sa ibang balita, kinailangang mag-emergency landing ng isang training aircraft sa Plaridel, Bulacan upang ngayong umaga ng Miyerkules, February 19. Ito ang kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Ang naturang aircraft na isang Piper Tomahawk ay may tail number na RP-1085 ay ino-operate ng Flightline Aviation. Napilitan itong mag-land agad dahil sa engine failure. Ligtas at hindi naman nasaktan ng flight instructor at student pilot na lula nito ayon sa CAAP. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News mga kabalen. Lilinawin lang po namin sa nagdaang balita na hindi po San Fernando, Santo Tomas or San Matias ang biyahe ng naturang jeepney driver na nanakawan ng bag. Ito po ay nagbiyahe ng Santo Tomas, San Matias. Para po sa ibang balita, hiling mo ba ang mga long ride na sakay ang motorsiklo? Sakto ito para sa mga sportster ng Harley Davidson style at luxury sa bawat ride ang hanap mo. Built for high-speed rides with ITS 1250cc Revolution Max, liquid-cooled engine, 20 to 22 km per liter fuel economy at 13.9 liters fuel capacity. Alamin natin ang iba pang features nito with Harley Davidson Sales Executive Warren Salazar. So itong Sportster S natin, ito yung parang pinaka-option ng mga motorcycle riders na galing sa mga sports bike. So ito yung pwede nalang maging option pagdating sa Harley Davidson. Ginawa to actually para makapture yung mga younger generation na naga-Harley. Pag sinabi kasing Harley Davidson, usually parang sinasabi nga nung mga oldies. Unlike nung mga ibang models natin sa Harley Davidson, bago yung engine kasi nito. Ito yung pinakabagong engine ni Harley Davidson, which is yung Revolution Max engine. Liquid-cooled na to. So, pwedeng-pwede na siya dito sa atin sa Pilipinas since mainit dito. Kasi yung ibang mga Harley Davidson models natin, air-cooled na may oil cooler. So ito naman, liquid-cooled na siya. So pagdating sa temperature ng engine, medyo mas malaki yung inilamig nito kumpara dun sa ibang models. Built siya para sa high speed, parang ganun. So pagdating sa fuel consumption, 20 to 22 kilometers per liter yung fuel economy niya. Fuel tank natin is 13.9 liters capacity. This is also belt drive. So yung belt drive natin sa Harley Davidson, unlike nung mga chain, ito 100,000 kilometers yung service life niya without hindi kailangan ng maintenance. Pag sa mga chain drive kasi, usually 15 to 20,000 kilometers kailangan mo na magpalit tsaka mag-adjust, pero since belt drive siya, hindi mo na kailangan gawin yon pagdating sa Harley Davidson. Ano ba yung edge ni Harley Davidson? Actually, it's the craftsmanship ng pag-build ng Harley Davidson. So, Harley Davidson started 1903, so hanggang ngayon, nandito pa rin siya. So pagdating pa lang dun sa pag-build ng mga motorcycle, talagang kilala na si Harley. Itong Sportster natin, digital TFT screen na rin siya. Kapag nakakonect ka sa Bluetooth ng cellphone mo, actually dito na yung navigation mo. So yung map mo, karaniwan po kasi, di ba, gumagamit sila ng cellphone, nakamount sa motorcycle. So dito sa Sportster natin, i-connect mo lang yung cellphone mo through Bluetooth, then download ka lang ng HD app. Dito na yung navigation. Actually, pag nakakabit din sa Bluetooth yung motorcycle, pag connected siya sa cellphone mo, even the call and messages, lilitaw na rin dito sa TFT screen niya. And you can control music dito sa mga hand controls ni Sportster S. Itong Sportster S natin, dati kasi 1,160,000 siya. So, price markdown siya ngayon to 966,000. So, pwede rin siya sa bank financing, credit card, and syempre, pwede rin siya sa cash. Pwede siyang installment through bank po. So, kung ano yung preferred bank ng mga client natin, dun pwede silang mag-apply nung installment. So, usually, same nung ibang bikes natin, maximum of 3 years, then 30 or 20% down payment yung hinihingi ng mga bank. And pag nag-avail po sila na ito dito sa Laos, Harley Davidson of Pampanga, pre-3 LTO registration, meron na rin siyang 1-year TPL insurance, then i-enroll na rin namin siya sa Laos Care Program, which is assistance program ni Laos Motorbikes.
And meron na rin siyang 1-year registration sa International Hug Membership with roadside assistance. Para dun sa mga medyo kabataan dyan na gusto mag-transfer from sports bike to sports touring, pwede ninyong bisitahin dito sa Harley-Davidson of Pampanga para makita ninyo itong Sportster S natin. And ma-check ninyo kung ano yung capabilities ng Harley-Davidson bike. Pinagdiriwang tuwing Marso ang National Women's Month. Kaugnay nito, masayang ibinalita ng isang human rights advocate na marami ng kababaihan ang nagkakaroon ng kamalayan ukol sa kanilang mga karapatan. Para sa karagdagang detalye, narito pong report. Marami ng kababaihan ang aware sa kanilang karapatan. Ito raw ang obserbasyon ng human rights advocate at Juris Doctor na si Corazon David. Dahil nga merong programa ang gobyerno All government offices must allocate 10% of their general fund intended for gender and development program and services. You know what? Since then, 1991 nagsimula yan. Mula noon, kanya nga ang pangalan ng GAD, Gender and Development. Protect our women, and then dapat mayroong development. Naging malaking bahagi rin daw dito ang mga seminar at orientation na idinaraos ng iba't ibang grupo at ahensya ng gobyerno. Marami nang nakasampang kaso sa hukuman ng violation of Republic Act 9262. Ano yan? Yung marami, yung physical violence, economic violence. Kasi kapag ang lalaki may anak, meron siyang obligation to provide support. Failure to comply with that legal obligation, okay, pwede po siyang managot ng kriminal because that violation of 9262 is a crime. Crime means may imprisonment yan. Kanya nga po ngayon dahil kaka-seminar natin sa kanila, naging aware na ngayon. Mataas na ang antas ng awareness ng ating mga kababaihan ngayon. Kanya, Filipino women now are assertive of their rights. Kanya, totoo, ang God ay mayroong development. Para sa mga kababaihang nakararanas ng karahasan, maaari raw lumapit sa Violence Against Women and Their Children of Housey Desk sa barangay. Sa aking mga kapwa kababaihan, tayo po ay nilikha ng Diyos para mahalin, hindi po saktan. Kung tayo po ay biktima ng pananakit, kahit po nagkakamali ang babae, nagkamali po ang asawang babae, meron po tayong hukuman. Hindi po natin dapat nilalagay ang batas sa ating mga kamay. Kung kayo po, tingin nyo at ramdam nyo, kayo po ay biktima ng pananakit, o kaya pag-deprive ng inyong economic rights sa ama ng inyong mga anak, andyan po ang ating hukuman, huwag po kayong matakot. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang iba't ibang grupo sa pagtindig upang tuluyang wakasan ang pang-aabuso sa kababaihan. Nito lang araw ng mga puso, February 14, nakiisa ang Gabriela sa pangunguna ni Representative Arlene Brosas sa libu-libong kababaihan para sa 1 billion Rising Dance protest. Ito raw ay pagpapakita ng hinagpis at pag-asa, galit sa sistema na patuloy na nagpapatahimik sa mga biktima at pagsiwata sa kultura ng karahasan. Batay sa datos ng Philippine National Police, aabot sa 8,055 na kaso ng violence against women and children ang naitala noong taong 2023. Samantala, ipinagdiriwang tuwing Marso ang Women's Month matapos pirmahan ni former President Cory Aquino ang Presidential Proclamation No. 227 noong 1988. Layo nitong magbigay daan sa paggunita sa kontribusyon ng mga kababaihan sa lipunan. Kasama si Liana Canilaw, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, nag-anunsyo na ng kanilang overall electricity rate para sa buwan ng Pebrero ang electric cooperative companies na San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO at Pampanga Electric Cooperative Incorporated o PELCO 2 and 3. Ayon sa SFELAPCO, nasa 11 pesos and 64 cents per kilowatt hour ang kanilang rate ngayong buwan na may generation charge na 6 pesos 3.564 cents per kilowatt hour. Mas mataas ito kumpara sa dating 9 pesos and 8226 cents sa kilowatt hour noong Enero. Samantala, nagkaroon naman ng bahagyang pagbaba sa singil ng PELCO 2.
mula sa 9 pesos 3431 cents kilowatt hour. Noong nakaraang buwan, bumaba ito ng 0.653 cents na ngayon ay nasa 9 pesos and 2778 cents per kilowatt hour. Ngayon din bumaba rin ang singil sa Pelco 3 sa 11 pesos and 5307 cents kilowatt hour ngayong Pebrero mula sa dating 11 pesos and 8338 cents per kilowatt hour noong Enero. Wala pa namang inilalabas na bagong overall electricity rate ang Pelco 1. Dahil sa natatanging dedikasyon sa pangangalaga ng kapaligiran, nakatanggap ng Wetland City Accreditation mula sa Ramsar Convention on Wetlands at lungsod ng Balanga, Bataan. Ang Balanga ang kauna-unahang syudad sa Pilipinas na nakakuha ng naturang pagkilala. Bunsod nito, kahanay na ng Balanga ang 31 bagong lungsod sa buong mundo na may strong commitment sa wetlands conservation at sustainable development. Sa ulat ng Philippine Information Office Region 3, sinabi ni City Environment and Natural Resources Office Head na Risa Mateo na kabilang sa kanilang mga programa ang pagkakaroon ng Wetland and Nature Park. Ang naturang parke ay nagsisilbing sanktuaryo ng libu-libong migratory birds at naturang outdoor museum na nagpapakita ng isang masigla at balanseng ecosystem. Binigyang diin din ni Mateo na pagkilalang ito ay patunay na maaaring pagsabayin ng kaunlaran at pangangalaga sa kapaligiran. Ang Ramsar Convention on Wetlands sa dating kilala bilang Convention on Wetlands of International Importance ay isang pandaigdigang kasunduan na nagtataguyod ng konserbasyon at pagpapanatili ng paggamit ng wetlands. Kinilala nito ng ecological, economic at cultural importance ng wetlands sa buong mundo. Sa ibang balita, ipinakilala na ng Philippine Eagle Foundation o PEF ang kanilang pinakabagong hatchling na si Riley na ipinanganak noong January 16, 2025. Anak siya ng mga agilang sinasinag at dakila. Si Riley ang kauna-unahang agila na nag-document ng pagkapisa nito ng natural at walang tulong mula sa tao. Itinuturing ito ng PEF or PEF na isang malaking tagumpay lalo na't ngayon ang kanilang 38th anniversary. Nililipat naman si Riley sa mas malaking pugad dahil sa mabilis itong paglaki. Para sa PEF, ang pagdating ni Riley ay simbolo ng pag-asa at isang paalala sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Samantala, nagpaabot ng pasasalamat ang foundation sa Eagle Cement Corporation sa kanilang pag-adopt kay Riley. Cute na cute naman na si Riley. Ayan mga kabalen, manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News at para naman sa balitang sports, panoorin natin ang report ni Kelo Makapinlak. Fresh mula sa kanilang laban sa Second Doha Invitational Cup, lumipad na nitong Martes, February 18, patungong Taiwan ang Gilas Pilipinas upang harapin ang Chinese Taipei sa final leg ng 2025 FIBA Asia Cup qualifiers. Kwalipikado na ang Gilas sa Asia Cup tournament proper ngayong darating na Agosto, pero ginagamit ng koponan ang final window ng qualifiers bilang bahagi ng paghahanda nito sa laro sa Jeddah, Saudi Arabia. Ayon sa team manager ng Gilas na si Alfrancis Chua, bagamat kapos sa schedule, kailangan umanong maghanda ng Team Philippines sa Taiwan bago kaharapin ang Chinese Taipei national team sa Huwebes, February 20. Kabilang sa mga maglalaro para sa Asia Cup qualifiers sina Justin Brownlee, AJ Edu, Scottie Thompson, Dwight Ramos, CJ Perez, Chris Newsome, Carl Tamayo, Calvin Oftana, Kevin Kiambao, Mason Amos, Troy Rosario at Jamie Malonzo. Samantala, nagbabalik na naman sa Team Gilas ang tinaguriang veteran big man na si Japeth Aguilar na hindi nakasama sa kanilang Doha campaign kung saan nagtapos sa 1-2 ang record ng bansa makaraan ng back-to-back loss laban sa Lebanon at Egypt. Matapos kaharapin ng Chinese Taipei team, tutungo naman sa Auckland, New Zealand ang Gilas Pilipinas para sa isang rematch laban sa naturang bansa sa darating na February 23. At yan ang ating sports news ngayong araw. Back to you, JM. Maraming salamat, Kelo. Gilas Pilipinas, puso, ika nga nila. Sa susunod na balita, mahalagang malinis na kapaligiran upang makaiwas sa mga sakit tulad ng dengue ayon sa Department of Health. Nakakatulong kasi ito sa pagbawas ng mga lugar na pwedeng pamahayan ng mga lamok. Kaugnay nito, nagbibigay ng hakbang ang ahensya upang puksain ang mga kitikiti at dumaraming kaso ng dengue. Siguraduhin walang nakatambak na tubig sa bakuran, mga basura at paligid ng bahay. Takpan at linisin ng maayos sa mga lalagyan ng tubig upang hindi pamahayan ng lamok. Tiyaking malinis sa mga paso, alulod at kanal. Panatilihing malinis ang bahay sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito. Makakatulong ang bawat isa sa pag-iwas sa mga sakit at sa pagpapababa ng bilang ng mga kaso ng dengue sa mga komunidad. Sa susunod na balita, formal nang binuksan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang Villa Aurora Ecotourism Project sa Barangay Villa, Maria Aurora ngayong February 19, 2025. Sinimula ng konstruksyon ng proyekto na nagkakahalaga ng 69.3 million pesos noong 2023. Kabilang sa mga itinayong pasilidad, ang 11 eco-friendly villas, isang function hall, chapel, tribal hall, tent area na may slab flooring, pati na rin ang pathways trail, hanging bridge at off-road 4x4 trail para sa outdoor at adventure activities. Ayon kay DPWH Aurora District Engineer Roderick Andal, inaasahang palalakasin ng proyekto ang turismo at ekonomiya ng lugar sa pamamagitan ng mas maayos sa pasilidad at dagdag na oportunidad sa trabaho para sa mga residente. Dumalo naman sa inaugurasyon sina Mayor Ariel Bitong, Executive Assistant Reynante Tolentino Jr. bilang kinatawan ni Governor Reynante Tolentino, Provincial Tourism Officer Ana Riza Mendoza at Chieftain Lorenzo Sarmiento ng Alta Tribe kasama ang DPWH at yung pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon kay JD Adahar, meteorologist mula sa Clark Station. Ang latest weather update para sa araw na ito, Wednesday, 19th of February 2025. Sa ngayon po, wala po tayong binabantayang LPA o bagyo sa loob at labas ng ating PAR. Sa Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan Group of Islands at Nueva Vizcaya, magiging maulap na may mga mahinang pag-ulan ang posibleng maranasan dulot po yan ng amihan. Magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap naman po sa buong Ilocos Region na may mga tsansa po ng mga pulupulong mahinang pag-ulan, dala pa rin po yan ng Northeast Monsoon o amihan. Sheila naman po nakapekto sa mainland Cagayan, Isabela, Quirino at Aurora. Maulap na papawirin na may mga kalaglat na pag-ulan at isolated thunderstorms ang posibleng maranasan. May gale warning din po tayo nakataas sa eastern sections ng Cagayan at Isabela. Maalon hanggang sa napakaalon ang magiging lagay ng karagatan. Kaya napakadelikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa mga kababayan nating may mga maliliit na sasakyang pandagat. Magiging maulap rin po sa Zamboanga Peninsula, Palawan, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Dahil naman po yan sa ITZZ. Mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan at thunderstorms sa buong araw. Sa Sorsogon, Eastern Visayas, Davao Oriental at Caraga, easterlies po ang magdudulot ng mga maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Sa nalalabing bahagi naman po ng bansa, kasama na dyan ang Metro Manila at Pampanga, magiging bahagya hanggang sa maulap ang papawirin na may mga chances ng mga isolated rain showers at thunderstorms, lalo na sa bandang hapon at sa gabi. At yan po muna ang latest dito sa Clark Station. JD Adahar po. Magandang gabi. Samantala, formal nang inanunsyo ng Pinoy Indie Band na ang bandang Shirley ang kanilang disbandment ngayong Miyerkules, February 19. Sa isang pahayag sa kanilang official Facebook page, kinumpirma ng banda na nauna nang umalis ang founding member nilang si Ian Aguila na naging mitsa ng kanilang desisyong tuluyang maghiwalay. Ang pag-alis ni Aguila ay kasunod ng muling paglitaw ng mga paratang ng sexual misconduct laban sa kanya. Kabilang ang mga bagong impormasyong inilantad kamakailan. Noong Enero, isang tagahanga ng banda ang nagbahagi sa Instagram stories ng umunoy relasyon niya kay Aguila noong siya ay minor de edad pa. Samantala, iginiit ng iba pang miyembro ng ambandang Shirley na hindi nila kinukonsinte ang mga ginawa ni Aguila at hinimok siyang akuin ng anumang responsibilidad. Sa kabila ng kanilang pamamaalam, nagpasalamat ng banda sa kanilang mga tagahanga para sa maraming taon ng suporta at pakikinig sa kanilang musika. At para naman sa ating entertainment news, iahati dito ni Danny Cagino. Kinoronahan na ang bagong Mutyaning Katutubo 2025 sa ginanap na coronation night ito sa Capas Tarlac. 14 na kandidata mula sa iba't ibang sitio ng Barangay Santa Juliana, Capas Tarlac ang nagpamalas ng kanilang natatanging ganda, talento at kultura sa Mutyaning Katutubo 2025. Taong 2021 nang unang idaos ang nasabing event at nito lamang February 13 ay isinagawa ang ikalimang coronation night. Gaya ng ibang pageants, nagpatalbugan ng husay sa pagrampa at galing sa pagsagot sa mga tanong ang 14 na binibini. Sa huli, hinirang ang bagong Mutyaning Katutubo 2025 na si Elaine Diana May Sanchez ng Sitio Yeyang, habang first princess si Maming Pelacio mula Sitio Tayawong at second princess naman ang pambato ng Sitio Pantol na si Ruby Ann Galang. Mutyaning Katutubo 2025, second princess is Mutya number 8, Ruby Ann Galang from Sitio Pantol. Our Mutyaning Katutubo 2025 first princess is Mutya number 6, Maming Pelacio from Sitio Chaong. Our Mutyaning Katutubo
2025! Elaine Sanchez from City. Naging winning answer ang sagot ni Elaine tungkol sa pagkakaisa ng komunidad nang tanungin siya ng judge. Ang malaking bagay na may pagmamalaki ko ay pagkakaisa po. Bakit? Kasi kahit magkakaiba man po yung lahi namin, sa pagkakaisa po kami ay nagsama-sama. Yun lamang po at maraming salamat. Ayon sa organizer ni si Riza Isip, nagsilbing pagkakataon at plataporma ang Patimpalak para sa ating mga kapatid na Aita upang itaguyod ang pagkakaiba-iba, yakapin ang kanilang pagkakakilanlan at pangalagaan ang kanilang mayaman na kultura upang mabigyang pansin ang kanilang komunidad. Kasama si Krel Balingit, Danny Gagino, CLTV 36 News. World-class talaga ang Pinoy talent. Isang panibagong Filipino singer na naman kasi ang aabangan sa The Voice USA matapos itong makapasok sa blind audition. Isang Pilipinong mga awit na naman ang sumubok ng kanyang kapalaran sa Season 27 ng The Voice USA sa katauhan ni Jessica Manalo. Ipinalabas sa National Broadcasting Company o NBC ang naging performance ni Manalo kung saan inawit nito ang Unholy na pinasikat naman ng singer na si Sam Smith. Humanga sa kanyang performance ang dalawang hurado sa kompetisyon na sina Michael Bublé at Kelsey Ballerini na parehong nag-turn ng upuan para sa kanya. Ngunit biniti ng programa ang mga taga-suporta dahil hindi pa nito inilalabas ang episode kung saan pumili ang mga awit kung sino sa dalawang hurado ang magsisilbi niyang coach sa nasabing kompetisyon. Matatanda ang isa sa mga huradon si Michael Bublé ang naging coach ni Sofronio Vasquez na itinanghal bilang The Voice USA Grand Champion ng Season 26 at kauna-unahang lalaking Asyano at Pilipino na nanalo sa isang prestihiyosong patimpalak para sa pag-awit. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Ako si Danny Gagino. Back to you, JM. Salamat Danica at yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat.